Tawa ba pamugaw? Nagkapumulaki ni coordinator ata. Yeah. Dapat second wave na ito, boy. Wow, para sa lang nga ito, 1,000. Bumalasin kayo kay kumadya sa baling nga ilay, tano paldo-paldo. Wow, sulitin niyo. Mamaminsan lang lumabas ni Rikshaw. Apay, mabalin niya tikas jay? Mabalain, ngayon naposkulmit nung kalauna itaro pa yun, patransfer kayo pa nga sa mambut mo. Saan? O, kisti sa banan. Napagpay ti Boston. Mutalang ito. Pay nakataya ka? Maday. Gaya. Siya, di kalman na ba? 1.5. Sayang nga dyan. Yung tinayam. Rockets. Awan na nga talaga. Tumaya pa di kartan. Rockets nga. Yun gaya. Niluto ma din ko kanyang mga balato ngayon. Saan may luto o umutog ko ti pareya? Pareha lang, bulong pareha lang ti mabalin nga ay lawakit jay. Papait ko man Awang nga di papayag ko di balaya yung kinaray kay ti manok. Nagsayang. Kakaluna, yung mabalin mo Yeah. Pagkalampay na di kalkalunay tatak madipay muna yung pinagtutudaw. Paya, madi ba nagkakalunay? Madipay Madari-diretso Yung gatang ko lang kung makiising na di cellphone ko tin pustakon di. Inagungunam. Sayang. Alam to mga med, tayo di kasdi ko. Pinagtawiting. Huh? Po. Kasi nag-eleksyon ng baak, kung pinawat ka. So pa yan, uray siyak. Uray siyak, nagkadunod na awa mo, nagkadunod tubay ito nga pagpakitam kanyak. Pagsiga ka, tanda, siya kawan. Hindi nagsamo ka mamoy, coordinator. Baka napag-urang mga amain, so di na kayong lista. Kagurang yung pagbagam. Kadyang ka mamon, sino nga coordinator? Tsaka mamok. Sino? Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo yung gulong mo pag yan ay marumi, maputla at naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mong magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na. Sino nga coordinator? Tsaka mamok. Sino? Secret. Kisti sa ba? Palay baga? Bagla nakaawat kang ka. Diyan lang bubutusan Dakan nyo mo. Yeah. Malay mo, sakti magpangabak kanya da, yung buta ko siya. Pinungunada. Malaki niyan. Sorry ba pala net mo? Pares na rin. Sana kinanawin nga pinagpuputos pala net. Wala ka ba? Dres, kita mayo doon Sabahan ba? May tumitong duwa. Dawa wala pansin daw. Speaking. Oh! Nata? Yung Andres, sige niyan, back na Puto tayo, baglanta sa ngaribong paglinong pala net. Ilinong mo na. Punya, kasi sirap na Kapira Ayos sisilap tawar tayo. Press from the back. Kawit-withdrawn sa akin Taman, baka kasarano pa iti serial number nata. Pinag-alala niyo manatan. Secret. Nakapoy sa tiradaryo dua. Pwede kayo, akong pikas tiyaw. Sana nga. Tawa ba pamugaw? Nagkapumulaki ni coordinator ata. Yeah. Dapat second wave na ito, boy. Wow, para sa lang nga ito, 1,000. Bumalasin kayo kay kumadya sa baling nga ilay, tano paldo-paldo. Wow, sulitin niyo. Mamaminsan lang lumabas ni Rikshaw. Apay, mabalin niya tikas jay? Mabalain, ngayon naposkulmit nung kalauna itaro pa yun, patransfer kayo pa nga sa mambut mo Ay, kan mabalin boy. Trespassing kami di jayon. Wow, baka dadak ka lang sa mornong itid da. Why, ay second wave nga kunada. Ay. Tulugi naman Oo na. Sige, awat kayo ng awat.
Baka tayo buto siya. Ha? Agsisi ngayon tumulaan. Andres, amom, inawak mi atoy, ngam. Ibutos mi aja, karapat dapat nga mamunot ili tayo. Di ba pala, Night? Tumpakan Joe. Basta, amumuyo na kami mo, teraramidin niyo. Ano tanong si kailan tayo lumaban ay? Kano si kami ti lumaban, di aun ti matanggap main. Di si kami ti bang tayo doon, mamati dago ti pagrupa amin ni pala, Night. Supay Tapi kung tiwala yung ta sarili yaw. At tagtupay ka mamok, mga di na magbasa ka, nangaba mo eh. Andre, sa bali aja nga tungtungan na yun. Siyempre, ado partidos na aday. Oo. Kaya kung mula partido siyaw, malayaw, di ba? Bunang Joe, tamin ba lang kini baak. Udakal ti partido sumaw. Mga bakalatan. Pwede mo din magbasa sa kalabang Makabaka Kasi di nga ta pala, Night. Oo, kita man jaw. Muna pa ni palalay ka siya ay. Yung sa bali tatan, ado ti, amo ti tataon. Kitam. Kasi talaga dati ang Joe. Ngam datan, minigbalinaw. Kung pararot kayo mga narot, marama namin mata na naawa yaw. Oh, nagrigat ti pumila. Ang kayo mo pumila. Ura na nababasa nga pumila ti Rabi. Sumarod, parabangong pala, tadji ka main. Pumila kayo mo to. Dagayang timawat yun, di kayo pag-itimbri mo. Salamat tayo lang madigkakadwa. Supay Ayan na yan ang kuwan yata. Interesado kayo mo lang gayam. Kayo mamon niya. Hoy, Kuha na. Muna garod. Baka dati makangaga niya daw. Ang tao. tasta. Di ba? Ayan, ano yan? Ano ba? Dapat pumilang. Madipay lang, aglas porsyota. Baka dakilitid na niya, baka parte na tapat ikalding. Ikaw? Kasi ka na ako? O sige. Purdaras kami ka naman. Dadakil. Ayos. Ba kayo, kaduan na kailangan na yun. Ada kong tamijay. Ang pila-pila kanya yun. Hoy, yung na porsyento mi Okay sa sabayo mo eh. Ayuda lang ka tatan, di kayo pa talugay. Supay kinantula ti mayawad iso lang pagyamanan mo nasjay. Kasano nga ibati da kayo nga duwatan. Tag pag napagna kami mang pinategid, baka dapat masaluming nga mang tayo data. Tan pala, Night. Ron, kurang kate kami ka. Unay pirag-pirag sakdan. Nakita mo di itsura niyang jaw. Sila ako sabi din nakagil sa ngaribo. Kaya, babaw mo talaga yan, hindi mo tayo. Sa bagay, takil nga ba na gadin. Ado may turon na din. Makakatang ti mga kilo nga pagas. Sardinas, peles, kape, asukar. Siya, Dapat pang sidain na jaya. hindi mo igatang na kasi yan, arak lang agay. Damo kanyanan Siyempre, unay na pelang mo di kasapulan na siguro bago agbisyo. Sigurado makasaraw dali dyan. Madagdagan mo na ito sa ribo dali dyan. Natupay pag napag na eh. Oh, Uy, as napalitaan pa dyan. Tayam na eh. Wow! Pisita nga ro. Karatap na pa eh. Masal-saraw ta kasi jay. Pwede na tamo kamamaw. Madin lugitan Kapag ang tanong parpangaw, di ka balay, duwata. Bandang alas 2 na kanong karatap eh. Kapanak di balayaw, tapos nagkwada di balay, di ako mataod jay. Kikita pa yung ulang tapos yung alasin pa din ngayon. So, 2,000, di 4 mail. Oh, balin sa adi Oh, paya ka? Kasi baka uuray ta na partiktan to, terus mampit da, di awan eh. Ayun lang, madanagang ka. Ba't ito nagbabarta ka? Kamumitin, habang tumatagal kayo, mimimas ti tungtungan. Imagine ay, lumabas. Nakapost ba na dyan? Sigurado di giwaras na gina. Mati, sa bala aday, kuha aday, aday internet. Internet ba? Oy, ang takit din, mga po. Awan ti mapalatat to, no, katukaw ta lang to. Tasarakin Ito din yung bagata di ko. Kapanta jayay, yung baga nandiyaw. Sa pumila na. Gawin, takatungtungin. Pamamumadi ako.